Okay, ari na. The doctor is in. So, kwantas ng ato ni operasyon. Prepare nato na itong mga gadgets dito. Tapos, ito na, umpisa na. Itong dissection. Mga sponge. Cut na na ito. Okay, ready na. Let's do this. So, check na ito kung may sharp edges. Actually, doon may mga part. Di tanan, pero doon may mga parts yung ataw matalom. Sa tanalihaan. Tapos, pag okay na, tinluan na ito ng gitara. Especially ang fretboard. So, pass forward ta. Tapos, ini naman ang wire wall naging kon suggest ako grade 0 na siya para sa panglimpyo sa fretboard. Kaya kung hindi siya matinluan daw may mga ang balhas ang kamot, ang yabok, build up. So, para matinluan, kaskaso na na ito na. Okay, pass forward again. Tapos, brasan natin yung mga higko, mga yabok. Kaya pag gamit mo itong wire wall, na matanggal itong mga nagdikit nga yabok. So, brasan na rin natin na. So, ang next step, conditioner. So, press na kung kalbo ka. Mag-conditioner ka. Ini siyang Auto Dunlop fretboard conditioner. Kaya ang moisture sang fretboard naga-dry. So kung gamitan mo sini, ma-restore ang moisture sang fretboard plus magiging shiny mga fretboard. Tapos habang gahulat ka nga i-absorb ang moisture sa imong conditioner, pwede nimo i-continue limpyuhan ang bridge o brasan ang gitara. Tapos after mga few minutes, pwede na nimo dayon i-wipe ang excess oil sa fretboard. Microfiber cloth ang pinaka-advisable nga gamiton. Tapos, pwede mo na siya trapuhan sa ordinaryo nga cloth. Nan, para solid na gid. So, time na ikabit ang strings. Ang ato niya ibutang. Ang taas nga gauge. So, gauge 11 ang ibutang tanga strings. Kay short scale ang guitar para ang stability niya, ang tuning stability was okay. Ang gibakal tanga string ang Rotosound, British company. Kag tumayo man gid sila nga string. Pero normally Ernie Ball ako ang ginagamit sang sa Pinas ko. Tapos pag-abot ko din, nag-try ko di Adario. Pero recently, do okay maning Rotosound. So, start natin din sa pinaka-taas nga string first. Color-coded ni bali yung string niya. So, i-follow lang dito sa pakete. So, medyo nadugayan sa pagbutang sang strings kay dako ang gauge. So, game widen ako na ang nut. So, mayari tasing do pang liha. So, gin-file naton ang nut. Kag i-lower naton kamay kay mataas iya action na nga medyo dugay. So, finishing touches na lang ta. Then, we're done. So, last na lang gid. After nakabit na ang strings, tapos gin-adjust natin ang nut slot, gin-widen ka gin-lower gamay. Taas gya po ng strings. So, diri naman natin tirahon sa bridge. I-lower natin ang bridge saddle using allen. Tapos, case A, masubrahan ka nubo na mabagod ang strings kani may fret buzz. So, aton lang hinay-hinayon. Give or take siya bale. Tapos, pag na-satisfy na sa iyang kung ano kanubo, ang makaya lang. Tapos, okay na siya. Good to go na ng gitara.